Hello mga Yinyens! Good morning! This is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para sa video na upload ko. Mga Yinyens, dito ngayon sa Papagian, Binmali, Pangasinan. Tingnan natin mga Yinyens, kasi buhos din ngayon mga Yinyens. Tingnan natin yung buhos mga Yinyens, yung gamit yung mga Yinyens, yung itong ano daw? Ready mix. Ready mix mga Yinyens. Gamit yung truck ng Ready mix. Okay mga Yinyens, tingnan natin mga Yinyens yung Papagian Evacuation Center dito sa Binmali, Pangasinan. Okay, samahan nyo ko mga Yinyens. Silipin natin. Tara na. Truck mga Yinyens, dito sa Papagian. Ano mga Yinyens? Along dahil lang sa mga Yinyens. Ito mga Yinyens, yung truck. Ayan si Brian. Ayan si Brian. Ayan si Ulyong. Oh. Ayun yan, punta tayo sa sasama, punta tayo sa taas. Ayun yan. Silipin namin yan yung itong evacuation. Ito yung truck na gamit mga yan, papunta doon. Ayan. Ay may akit sa taas. Di akit. Ayan. Okay, mga yan. Ito yung evacuation center sa Papagian. Ayan. Ito nga yun. Akit tayo, tingnan natin yung buhos. Akit tayo. Ito nga yun. Akit tayo dito sa taas. Dito yung daanan? Ito? Ito. Ang pangalan mo bro? Ang pangalan mo? Ha? Iman. Oh, Iman. Shoutout kay Iman. Okay. Tara, sakit tayo. Kita sa taas. Yan si Butog oh. Galing yan, San Carlos. O, tingnan natin ngayon ito. Kaso wala pang ano. Mutin pa natin mo, mga plastam, paano na napambili si Milyatan? Ito yung kapalag na gani, kala natin, yun eh. Oy, sir, nandiyan ka pala sir ah. Batang kabarkara ka? Nandiyan ka pala sir. Kumain yung evacuation center. Along dahil lang siya dyan. Pero gila siya ng kasada dun sa Papagian. Tingnan mo yan, wala pang buhos. Kumaya. Hindi mali sa puro. O yan, tingnan natin yung truck na dumating kasi wala pang dumating na truck. Antayin natin. Tapos mo yan, tingnan natin yung buhos ng ready mix. Hindi mo yan? Butog! Oy! Itinong kita! Maingay ka kasi! Galing San Carlos to si Butog. Butog, ano pa lang? Oy! Tagalin mo na ano? Airport ang niho ko. Ito si Manglin. Ito si Manglin. Ayan, si Manglin. Oh, ito, ano pangalan niya? Si? Mr. Nicky Boy. Nestor Nicky Boy. Mr. Ariel Baramba. Yan, tayo yung truck, wala pa eh. Hindi natin makita yung pagbuhos ito eh. Wala pa yung truck kasi. Wala pa. Ito, ano pangalan yan? Boom. Ito pala ang tinatawag na boom. Yan. Bomba. Ano pangalan niya yung? Bomba. Oo. Ito tinatawag na boom. Pamprit ba? Pamprit. Yan. Yan si Brian Doria. Yan yung ng Binmali, Pangasinan. Yung Best player ng Intertown. best player, Mr. Pugi. Intertown. Yan si Jerry Boy. Ito si Ulyong yung ng Beeperman 150. Ito si Jerry Binabati Boy. ko nga pala yung mga gumagawa sa Papagian. Yun, ang galing. Ay, dalawang kalbo. Ay. Sige, ano masabi niyo bro? Ano masabi bro? Natapos sa mga yan, so itong nabuhusan hindi natin na-video ito mga yan, so paano magbuhos ito. Tapos ito mga yan, ito yung na-finish na nabuhusan.
Ay, hindi pa nabuhusan mga yan. Ito. Ayan. Ulit mo. Si. Saya din to. Bisaya ka, bro? Bisaya ka ko dong. Bisaya man. Bisaya. Poses mo. Bisaya man, Bisaya. Sa kuha Sa? Liti. Liti? Ano sa Liti, sa? Masin. Shoutout pala sa Masin Liti. Si ano ang pangalan, bro? John. John. Shoutout kasi John sa mga nakilala kay John sa Masin Liti. Shoutout sa kanila. Shout out. Si John sa Masin. Di ba yung Masin, ano yun? Waray ba? Cebuano. Cebuano pala, Masin. Mga taga Cebuano. Mga taga Masin Liti, si John. Bro, ano apelido mo, bro? Taga Cebuano. Ano apelido mo? John Ulit. Bullet? Sa mga bullet dyan sa mga Masin. Andito siya ngayon, nagtatrabaho sa Pangasinan. Malayo ang narating niya. Nawawala. Bro, dito ka na mag-asawa, bro? Dito ka mag-asawa? Dito ka na mag-asawa? Nawala sa... Dito na pala siya napag-asawa pala. Taga saan yung misis mo, bro? Taga? Dito lang, Palyas. Taga Palyas. Ang misis niya. Taga Palyas, dito siya napag-asawa kaya malayo narating niya. Oo. Ito mga inyans, yung ano, bubusan pa. Grabe mga inyans, oh. Ayan. Kaya may buhay. Mga inyans, hindi pa kasi dumating yung truck kaya ano mga inyans. Ito yung bubusan. Kaya mga inyans, Ayan si Sir. Andiyan ka pala, Sir. Hindi ka nagsasalita, Sir. Ito si Sir Mayong. Kapatid mo isa doon. Ano na, na-interview ko na. Sir, kumusta ka, Sir? Sir? Si Jason Webb. Ito lang yung buhay sa Saudi. Saudi. Ito yung Saudi daw. Buhay na Saudi. Ayan. Ito yung truck. Ano pangalan ng truck na to? Ano pangalan nito? Gungguna. Gungguna. Gungguna? Ayan may yan, so. Yung ano daw, Gungguna daw to. Gungguna. Another one. Ayan, ito yung truck. Pero yung truck, darating na, mamaya pa. Parating na. Parating na daw, sabi ni Jason. Saudi pa, Saudi. Saudi pala yung truck. Antayin natin. Ayan, ito yung bubuhusan. Mami na, yung ano natin dyan, palulit na rin. Wala, kunti pa lang. 654 pa lang. Dami na yan. Sabi. Mga bago matapos yung February, baka mag-ano tayo, mag 700. Mayawang Diyos. Dito katabi ng fish pan. Stampuriman, ito mo. Sino si? Stampuriman. Assistant Foreman, si Ulyong. Ito yung naglabas ng Beeperman 150. Si Ulyong. Ayan si Ulyong, si Bayaw Ulyong. Yung ano yung Beeperman. Yan, Beeperman niya. Yun yung nag-viral, yung video niya. Beeperman. Yan, si Bayaw Ulyong nalabas ng Beeperman. Yan, si Brian, malungkot si Brian, no? Malungkot. Malungkot na yan. Walang sigarilyo. Malungkot si Brian, malungkot si Brian. Malungkot si Brian. Tingnan mo yan, tingnan mo yan. Ngayon, dumating naman yan sa truck. Ito naman yan sa truck. Naman yan, so. Naman yan, so. Natin. Dumating na yung truck. Ayan. Ayan, si Ulyong operator. Ulyong operator. Ayan, truck. Ayan, Jer. Ayan, si Ulyong operator. Ayan na, siya ang nag-operate ng ano, ng boom. May yan si ano. Ayan, truck.
yan, yung ready mix na yan, ilalagay dito sa ano, sa truck na to. Tapos yung truck na yun ngayon yan, ito yung magdadala ng ano, na semento. Turban, Boss Gerald! Ayun ngayon yan. Itong kulay pula. Yung kulay pula, yun yan siya, nandun na yung ano dyan, semento dyan. Yung kulay pula mo yan, yung kulay pula ng tubo ngayon yan, sa daloy dyan. Ayun yung kulay pula ngayon yan. Yan yan, pero yan, suka natin. Suka natin. Yan yan. Suka natin yung ano. Gagawad! Gagawad. Ayan. Kaya natin mga yung upload natin na. Ayan. Dalawang kalbo. Ito yung pan. Carpenter mason. Yun! Carpenter mason. Carpenter na bang. Pangalan niya, Juan. Sabihin niya naman. Ito si Butog, yung ano, from San Carlos. Malakas kumuha ng mangga yan. Si Butog, ito pala yung nangunguha ng mangga. Kaya pala naubos yung mga mangga sa San Carlos. Ito yung si Ariel. Ariel Pineda. Ariel Pineda. Taga Palyas. Ay, Palyas. Ariel Pineda. Okay, shout out kay Ariel Pineda. Taga Palyas. Si Manong. Uncle Niston. Oh, Nestor. Taga Kalasyaw. Kalasyaw. Puto. Kalasyaw. Putal. Puto si Dinta. Kaso, hindi nagdala ng puto. Ay, walang dala. Blats. Ay, blats. Sandali lang. Sige. Ito po yung kasama namin. Si Brats. Galing Orbis Tondo. Busundo. Nakaribre ng 3 rito sa kagabi. Kaya siya malakas ngayon. Yun. Premium ininom niya. Yun. Unleaded. Yun, galing. Kaya pala Brian, ha? Gagawin. Yun. Oh. Ano mo yung ano dyan para makita mo? Yun na yan, yung ano, yung nilagyan ko ano, yung ano nga yan, yung box na itim. Diyan nilalagay ang ano, ang semento. Yung ready mix. Tapos ngayon yan, dito ano, itong pulang ano, tubo. Yung pulang tubo ngayon yan, siya yung dadaloy dito. Ngayon naman yung pulang tubo. Tapos pupunta doon sa ano yan, doon sa yun doon sa may ano, may hinawakan nilang tubo na itim. Ngayon yan kanya mga yan Pilipino na hindi na mahirapan ayan, ready mix na mixer sa truck. Ngayon, antayin natin ngayon. Antabay lang kayo ngayon. Ngayon, okay na.
Okay na. Okay na yan. Dala mo yan, punta natin mga yan. Ito na, okay na. Ayun na. Ayun yung ano.
Pagkatapos nun, may darating na isang truck. Direksyon bukas na ngayon yun. Yan, 16 lead. Bubukasan yung ano doon, pinakagilid ng biga. 16 lead. Dadaan ka dyan, Sid. Dadaan ka dyan, Sid. Dadaan ka dyan, Sid. Dadaan ka. Wing Wing! Ayan si Wing Wing. Ayan si Kagawad. Ayan si Jason Reed. Okay. Ayan.
Purman, ano Purman? Ito yung ano pala, ito yung pangalawang truck ito. Yung pangalawang dumating na truck. Nilagay na dito. Kasi tapos Purman. Okay, may gising wave. Ayan, uwi tayo. Ngayon yan. Sa mga truck ngayon yan. Ito yung evacuation center. Kunin lang mga yan sa araw ito mga yan. Dito sa buhos ng evacuation center. Kapag yung limang sa lahat. Kaya yan, salamat sa nanood. Sana sa pagpinigrayan. Keep safe. WW1, more power. Bye-bye!